natin? Depende sa itsura, depende sa klase. May 150, may 130, may 150, may 100. Ayun oh. Ano na, presyong pamigay. Yun oh. Ito maganda to mga kaduski. Ito magaganda to. Ito maganda to. Ito maganda to. Maganda to. Ito maganda to. Itim yung mata. Kaya gusto yung Ito, Martin. Martinez. Ito. Ayun oh. Babae lang lalaki, hindi pwede mag-alaga ng Martin. Ibubuking ka. Ibubuking ka. Ayun oh. So ikot pa tayo mga kadulski. Sobrang dami ngayon mga kadulski. Talagang ano. Ayun oh. Ay mga kadulski, talagang nagkahalo-halo na dito kasi medyo nagulo. Ayun si sir, tanungin natin sir. Sir, okay lang? Magkano sir? Magkano? 1-2. 1-2, anong lahi niya sir? Sweater. Sweater, ayun oh. Mga ilang taon na yan sir? Parang 8 months. Yo, bata pa. 1-2, sweater. May bawas pa sir? Wala na? Meron pa. Meron pa naman, ayun. Thank you sir ah. Okay. Ayun, ito galing ano, practice. Magkano sir? Benta nyo sir? Ha? Binibenta nyo? Magkano sir? Ano lang? 700 lang? 700. Anong lahi niyan sir? Ha? Lahi? Lemon. GOK na lang ito, GOK. GOK, anong... God only knows. Gado. Bago yun ah. So yung mga kaduski, 700. Hindi na matritrace. Hindi alam yung ano, yung lahig. GOK. Hindi na matritrace yung lahi niya. Ito naman sir. Ha? Magkano yan sir? Parehas rin. 700. Mga ilang taon na yan sir? Taon, ano lang? Isang taon, 10 months lang yan. Ay, mag-iisang taon pa lang. Full stag, kumbaga. Oo. Ayun, GOK rin yun sir. Thank you sir ah. God only knows, bago yun. Dito, ito parang ano to. Parang henny to ah. Oo. Magkano to sir? 1.6. 1.6. Ilang taon na yan sir? 2 years. 2 years, ayun, medyo ano na to, matibay na to. Pangalan nila sir? Sir Boy, ayun oh. Ayun, yan, magkano dyan, brother? 1.5. 1.5. Ayun oh. Anong lahi? Alam mo? Ikaw lang, pinapabinta lang sa Hindi rin alam mo, pero ano, 1.5 no. Ayos. Ito sir, may dala pa kayo iba? Anong lahi? Pwede matignan sir? Lahing ano to, Cavite, Rimulya. Rimulya yan oh, magandang line pala nito. Ito sir, magkano naman yan? 1.6 na rin. 1.6 rin. Anong lahi ito sir? Ano? Pares, Cavite yung lahi. Galing Cavite. Ayun oh. Ito sir, meron pa isa? Oo. Pwede tingnan sir. Baka makawala. Ito, palahi ko na dito to. Ah, ito medyo ano to, hindi pa na, ay dalawang crown, anong to? Walang papugi. Magkano to sir? Pares lang. 1.6 na rin. Ayun oh, 1.6 na rin. 1.6 na rin oh, ayan. Relax, relax. Ayun oh, 1.6. Ilang taon na to sir? Ay, 2 taon. 2 taon na rin oh, ayun oh. Ayun, sir boy. May bawas ba sir o sagad na? Dalawa, 3,000. Dalawa 3,000, ayun, may bawas pa. Basta sure buyer kay sir boy. Ayos. Sige sir, thank you. Ayun oh, ikot-ikot pa tayo. Meron pa dito mga tropa natin. Magkano sir? 800 lang boss. 800. Anong lahi niya sir? Bakulod. Bakulod. Ito, galing Bakulod naman to. Ayun oh. Ayun, si Sir John nandito. Oo, siyempre, dito tayo. Ayun. First awas, wala na. Wala na boss. Bakulod kasi. Sagad na, no? Thank you sir ah. Ayun oh. Ito sir. Magkano sir? 1.4. Anong lahi niya sir? Ano to? Sweater. Sweater, ayun oh. Sweater nga ma. 1 kilo ang ina. Ayun, mixed breed pala to. Ayun oh. May bawas, wala na. Meron pa konti. Merong konti. Thank you sir ah. Ayun oh. Meron din. Ito si sir, dala ni sir. Binibenta niyo sir? Magkano sir? Ito 1.3. 1.3. 1,000. Mas mababa itong isa. Mga ilang taon na yan sir? Mga yan? Kalahati. Ayun oh, bull stag. Anong lahi sir? Ito.
sweater. Sweater. Ito sir, Magkapatid. parehas. Ayun no. May bawas pa sir o sagad na? Meron pang kaunti. Meron pang konti. Basta sure ba yan? Ayos. Thank you sir ha. Okay, ikot pa tayo mga kadudski. Ayan, dami talaga dito. Ito, meron din mga nakakulong. Hindi natin alam kung kanino to, pero mukhang magaganda. Yeah, mga ganda po. Punta, sama niyo po ito yung sisyo. Ayun. Ito. Wala. Sisiw na nakasingit. Sir, magkano sir? 1.5 boss. 1.5. Anong lahi niya sir? Texas. Texas. Peter Gilmore. Peter Gilmore, ayun o. Ano yun sir? Dalawang lahi niya. Oh, process. Battle process. Ayun. Mga ilang taon na yan sir? Full stock. 14 months. Bullstag o. Yun o. Magkano sir? 1.5. May bawas, wala na. Wala na po. Agad na. Ayun o. So maganda yung ano eh o. Verde pa yung ano niya. Green legs. Ayun o. Thank you sir ha. Okay. Ayun si sir. Magkano sir? Magkano? Binibenta niyo sir? Oo. Magkano po? 1.5. 1.5. Ayun o. Anong lahi nito sir? Kelso. Oo. 1.5 sir. Ilang taon na yan sir? Isang taon na. Isang taon, bullstag kung tawagin. Ayun o. May bawas pa sir? Wala na? Ngayon. Meron pa. Sir, thank you ha. Ayos. Sir Victor. Sir Victor. Eh, si sir. Nandito pala si sir. Bagong gupit si sir eh. Namamasyal. Ayun, nandito na naman si sir. Sir Vic Bossing. Ayun o, namamasyal na naman si sir. Ready to fight na ano? Ano pangalan ba niyo? Kadudski. Ayun o. Sige. Okay, ayun si ano. Carl. Nandito si Carl. Ayun o. May dala. Anong dala mo ngayon Carl? Ito, mga magkano kalapati mo? 150, talagang mura. Ito, Rhode Island. Isa. 800. Wala ka ngayong maraming dalang ano, Rhode Island. Naubos na. Ito. Magkano to? 600, dalawa. Ayun o. Bagsak presyo talaga. Dati, libo-libo yung mga kadudsi. Ito. Bengala. 2.5, dalawa. Ayun o. Ayun, may mga sisiw pa dito. Yeah, magkano? 100 isa. 100. Ano yan? Ano Rhode Island yun? Jersey Gaya. Rhode Island. Ito, Rhode Island. Pag Rhode Island, magkano? Ganun din pa yan. 100 din. Yun no. Yun, kahit Carl yan. Oh, shoutout ka na. Shout out po kay... Sige, Carl, thank you. Okay. Ayan, si Carl. Makulit yun si Carl. Ayun, sir, binibenta niyo, sir? Hindi, ayun, hindi. Ayun, ikot-ikot. Ikot-ikot tayo mga kadudski. Ito. Dito. Sir, okay lang, sir. Tanungin. Binibenta niyo? Magkano, sir? 700 lang. Ayun, no. Ayan, sir. Binibenta. 900 lang. 500? 900. 900. Ayun. Anong lahi niya mga sir? Kelso. Kelso. Ito sir, bulik no. Ayun no. Sige sir, thank you. Oh. Magkano ang benta mo sir? 1.5. 1.5. Anong lahi niya sir? Popeye Gray. Ano sir? Popeye. Uy, bago yun mga kadudki. Bago na naman to. Okay, green. Gray. Ay, gray. Kala ko green. 1.5 lang. Ilang taon na yan sir? 2 years. 2 years na. Yun oh, ready na. May bawas pa sir? Wala na. Wala na. Ayun, to maganda to. Ayos sir, thank you. Okay. Ito, meron pa rito sir. Okay lang sir? Magkano sir? 5. 1.5. Anong lahi niyan sir? Brown red. Brown red. Ayun o, bago na naman to mga kaduki. Brown red. 1.5. Ilang taon na yan sir? 16 months old. Ayun. Bullstag mo sir. Ayun o. Sir, bili mo na sir. Ayun si sir, nandito si Manoy Edgar. Ayun, 800. Sir, thank you sir ha. So yung mga kadudki, Subscribe my YouTube channel, Manoy Edgar Queen Vlog. pakisubscribe na mga kadudki. Si Kadutski. Tulungan tayo. May Tulungan po natin para lalong dumami ang subscriber niya. ayun o.
bumalik na yung ano. Wala pang sweldo. Tanong natin si sir kung ano. Sir, binibenta nyo sir? Oo. Magkano sir? 1.5 lang. 1.5. Anong lahi niya sir? Hindi ko alam ang mga lain. Ah, hindi. Kumbaga ano to? Ito, nag-aalaga lang ako. GOK daw. God only knows. Lahing pikutin. Lahing pikutin. God only knows daw eh. So, sir, may bawas pa? Wala na? Wala na. Wala na. Anong pangalan nila sir? Kasama ba yung? Ah, may bayong pa yun. Yun na lang ang ano, promo. Yun o. Thank you sir ah. Sir, Milo. Babayaran niya. Ay, ito, bago na naman. Dala nito. Bago na lang. Ano, magkano yan? 1,000. 1,000. Anong lahi? GOK din. Hindi. Ano? White kills yung nanay nito. White Kelso. Yung nanay nito, white kills. Ah, nanay, white Ito, Kelso. papa nito, red. Red, ayun o. Meanwhile, Binibenta nyo sir? Oo. Magkano sir? Magkano? Magkano sir? 2.5. 2.5, ayun o. Anong lahi niya sir? Sweater. Boston sweater. Boston sweater. Ayun o, 2.5 o. Pang ano na, ilang taon na yan sir? 3 years. 3 years na, yun. Pwede na. Thank you sir ah. Ayun. Magkano sir? mura lang to. Pabili lang ng pagkain. Magkano sir? Pampantuka, patuka. Oo, pagtuka lang. Magkano sir? Basta mura lang, sir. Uy, magkano yung mura sir? Basta nasa mura lang yun. Mura lang. Ayaw sabihin ni sir. Pero binibenta niya yan sir. Ayun o. Anong lahi niyan sir? Boston Roundhead. Boston Roundhead. Ayun o. Ilang taon na yan sir? Sana, nasa 18 months. Ah, yun. Full stag pa rin yung sir no? Stag. Ayun o. Ayaw mo sabihin talaga presyo sir? Sabihin mo na. Ano lang, 1.5 lang. 1.5. Ayun o. Mura nga. Sa ganitong klase, 1.5. Ayun o. Sir John Lloyd. Thank you sir ah. Ano, may sir, binibenta nyo sir? Magkano sir? Magkano sir? Ha? 800 lang. 800. Ayun, anong lahi niyan sir? Ha? Anong lahi? Gold. Lemon gold. Lemon gold. Ito maganda to. Maganda yung ano niya. Mga ilang taon na yan sir? Mga Lugi na. ay matanda na yan sir. Ilang taon na? 2. Ayun, marami nang kinain. Thank you. Oh. Thank you sir ah. Ayun oh. Shout out po kay Tita Lance. Ayun oh. Ayun oh, dito tayo kay sir. Sir, magkano sir? 5. 1.5. Anong lahi niyan sir? Isa yun. Talisayin. Ayun oh. Ilang taon na yan sir? 2 years. 2 years. Ayun, 1.5. May bawas pa sir? Wala na. Ano pa? Meron pa. Ayun oh. Sige sir, thank you. Okay. Ayun, ito si sir. Sir, magkano sir? Pupunta na po. Magkano muna sir? 5,000. Mga kadudski, umiinit na rin dito mga kadudski. Nagsisipulasan na rin sila. Ayan, medyo lumuwag na tayo. Pero syempre, mga tropa natin, mga slashers, nandito pa rin. So yung mga kadudski, every Saturday dito sa pinakamalaking tiyanggihan ng mga hayop dito sa Pangasinan, San Carlos City. Every Saturday, agaan nyo lang kahit alas 5 ng madaling araw, nandito na sila para makarami. Ayun o. So yung mga kadudski, ano, dami pa rin ano, mga tropa natin, mga slashers dito. So syempre meron din mga kalapatid. Ayun. So ito tingnan natin. Ito maganda to. Mukhang maganda to. Ano nakaman? Nakabidyo. 500 labas pa sir. Ito quality to, maganda to. Sir. Tanungin natin, sir. Magkano sir? Sa kanya. Hindi, giginda kayo. Sa kanya. Ano yun? Magkano sir? Sir. Ayun o, tumakbo si sir. Talo na yun. Tumakbo. Sir, bago yan sir ah. Pinalitan nyo? Sama. Magkano dyan sir? Magkano Palit dyan? lang lalaki, iba lang ang
kulay. Oh, magkano yan, sir? Parehas, 1.5. 1.5. Oh, ito dalawa pa lang dala ni sir. Iba lang yung kulay ito kaya sabi ko bago. Ayun, oh, 1.5 din. Ayos. Ayun mga Kadulski, dalawa dala ni sir. 1.5. Sir, natanong ko na yan, sir. Binibenta niyo, sir? Magkano, sir? 1.2. Anong lahi niyan, sir? Milsim Black. Ayun, oh. Mga ilang taon na yan, sir? 18 months. 18 months. Ito, maganda to. Itim yung mata. Ayun, oh. Bullstag. 1.2. May bawas pa, sir? Wala na. Meron pa. Sarado mo sa isa. 1,000, yun, oh. Basta sure buyer. May bawas. 1,000 na lang. Laban mo na mga pwede. Pwede na. Ready to fight na, no, sir? Thank you, sir, ah. Ayos. Ayun, oh. Magkano to, sir? 5 mil. 5 mil ka. May kasamang papaya. May kasamang papaya. Ayun, no. Ano, sir? Isang puno. Ilang papaya? 5,000. Ang dami nun. Ayun. Nandito si sir. Papaya. Ibos. Sir Butch. Ayun, bagong tabas na naman si sir. Oh. Asan yung dala niyo, sir? Wala. Walang dala ngayon si Sir Butch. Namamasyal lang ngayon. Ayun, balik tayo dito. Sa Papaya King. Magkano, sir? 5,000. 5,000 talaga. Papaya King. Papaya King. Ayun, sige sir, thank you, ah. Okay. So yun. So yun mga Kadulski, oh, Papaya King daw na lahi. 5,000. Pero nagbibiro lang yun mga yun, si sir. Mura lang yun. Ayun mga Kadulski, tapos na tayo dito sa mga tropa nating slashers. Punta naman tayo sa mga pet lovers.